Ating pong pag-usapan ay ito pa rin uh, paninindigan ng ating Pangulong Marcos ng ating administrasyon Tungkol sa West Philippine Sea at saka South China Sea Huwag po kayong magsasawa sa isyong ito dahil hindi pwedeng si Pangulong Marcos lang Ang manindigan at lumaban dito Dahil ito po ay problema ng bansa at problema ito ng mga Pilipino Problema dahil tayo po ay inaagawan, kinukunan ng property ng People's Republic of China at pinipilit nilang kanila daw po ang malaking bahagi ng West Philippine Sea at yung mismong kabuuan ng South China Sea. Okay? At dahil dyan, ito pong ginawa ng ating Pangulong Panindigan ang property ito, ang lugar na ito ay nakakuha na po ng mga suporta mula ho sa iba-ibang bansa. Especially yan pong iso ng 10 dash line. Dati kasi 9 lang eh, 9 dash line. Ngayon ay pinalawak pa ng China ang gusto nilang makuha dyan po sa my West Philippine Sea at South China Sea. Halos kanila ng lahat. Dahil dyan, ang sabi nga po ng Taiwan, ng India, malaki, malaking bansa ito, ha? alam ba ninyo na pati ang Russia, hindi rin sumasang ayon sa 10 dash line. So, di ba? Ang, ang alam ng marami international ang Russia at China at North Korea ay magkakakampi. Pero dahil dito sa ginawang ito ng China, aba yung Russia pala ay hindi rin kontento o hindi rin sang ayon sa 10 dash line na bagong mapa ng China na nilabas. Nung isang araw, ito yung kailang new bagong mapa for 2023. So tama lang yung pangunguna ni Pangulong Marcos na siya'y manindigan na huwag payagan ang militarisasyon, huwag papayagan ang parang paghahari-hari dito sa Asia ng isang bansa, huwag daw peding, uh, hindi daw pwedeng mangyari na aangkinin at kukunin lang ng isang bansa ang mga teritoryong sako ng mga exclusive economic zone. So dahil dyan, umani ng suporta sa malalaking mga bansa. Hindi lang po Taiwan, hindi lang po India o Russia na kapitbahay o malayo sa atin. Alam naman natin noon pa ang Amerika, ang European Union, ang Canada, Australia. Yan po ay hindi sang-ayon sa mga galaw ng People's Republic of China. Gusto nila pre-navigation. So dahil sa nagsalita na ang Pangulo, kaya marami mga bansa ang nagsalita na rin at naghayag ng suporta at nanindigan. Parang ang dating nga eh, na-impress nga sila eh. Kumanga nga sila eh sa statement ng Pangulo doon sa ASEAN Summit na kahit yung US Vice President ay nandudot nakikinig at yung mismong mataas na opisalis ng China ay harap-harapang sinabi yan ang ating Pangulo. So, huwag kayong magsawa dyan. Tulungan natin ang ipinaglalaban ng Pangulo sa West Philippine Sea sa exclusive economic zone ng bansa ay hindi para sa kanya kung hindi para sa ating mamamayang Pilipino. Ayun. Okay. At kabilang pa rin po sa isong yan, Tinuturi nga po na si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay hindi nagpasindak, hindi ho nagpadala. Diyan sa issue pa rin po ng patuloy na pangaras, pambubuli ng China. Sa ating teritoryo at higit sa lahat sa ating Coast Guard at sa mga nagsusupply ng pagkain sa mga Pilipinong sundalo sa ayungin kung saan nandun ang BRP Sierra Madre. Okay? Nagpapatunay lang at pinakikita ni Pangulong Marcos as Commander-in-Chief, as Chief Executive, ano man ang ginagawa ng militar at police or military police, militar at uh, Philippine Coast Guard ay okay sa kanya. Ilaban. Hindi pwedeng maghutong, hindi pwedeng walang supply. Kahit na may pambubuli, pangharas, pagpigil ang Chinese Coast Guard sa mga barko naghahatid ng pagkain sa mga sundalong Pilipino. Yan po. At uh, sana ay magkaroon pa rin ng kapayapaan habang ang tingin natin ay parang painit ng painit ang sitwasyon. Dahil ho, hindi naman tumitigil ang China at iba yung kanilang mga statement kaysa kanilang ginagawa. At paulit-ulit na kailan sinasabi rin kanila yung lugar na yan. Samantalang napakalayo sa China ng West Philippine Sea. Pinakamalapit sa West Philippine Sea ay talagang sa atin kasi nga atin yan. Exclusive economic zone. So talagang kakaiba ano ha? Sige, any comment, reaction sa bagay na yan? Isang international issue, isang national, isang local, or isyong pangbayan Para sa Pilipino talaga yung isyong ito Okay? Ano ito? Pati pala yung opisina ng Office of the Ombudsman nga po ay nahak At nababahala si uh, Ombudsman uh, Samuel Martirez Dahil uh, hindi daw magandang advance na makukuha ng may mga kaso ang kanilang mga findings or decision or resolution tungkol sa mga kasong hawak ng Office of the Ombudsman. At dahil nahak nga daw po yung kanilang mga communication, ay posible na malaking epekto nito sa anti-corruption ng kailang opisina. Kaya sila ay uh, ng tulong sa mga kinaukulan na tulungan sila dito at yung gumagawa ng hacking or uh, pagsabotahe, titil nyo dahil labag sa batas. Pangalawa, hindi naman ho magiging dahilan daw yan para itigil ng Office of the Ombudsman ang kanilang trabaho na panagutin ang mga taong lumalabag sa batas, especially yung graft and corruption. Kasi yun po ang mandate, yun po ang obligasyon ng isang independent body, Office of the Ombudsman, under retired justice, associate justice ng Supreme Court, now Ombudsman Samuel Martinez. Ayan oh. So, in-expose yan doon sa budget sa Kongreso. At sana naman eh, huwag ni ihak yan kasi mahalaga po ang ginagampanan at pagkahu nahak ang communication ng gobyerno especially ang ombudsman, abay ay mawawala na yung privacy sa mga paghawak ng dokumento, pag-evaluate ng dokumento, resolusyon at disisyon sa so kung sino mang dapat ay panagutin sa mga batas o i-dismiss ang mga kaso kung wala naman humatibay matibay ng mga basihan. Pero kung mauna pa na makuha yung kumplenan or yung akusado dahil nahak ay hindi daw magiging maganda yan sa paghanap ng ustisya. Totoo naman yan. Mm -hmm. Okay. Sunod na ating pag-usapan. Aba, talagang uh, hanggang ngayon, may hirit, iba talaga ang prinsipyo at tapang at talino ni ng Department of National Defense. aba tinawag po na, tinatawag niyang irresponsable. Ha? Ah? Irresponsable. Ha? Arabang, ah... ah... Uh, galaw daw po ng China dun ho sa West Philippine Sea Parang hindi daw katanggap-tanggap at hindi daw talaga naaayon sa anumang mga patas Sabi po ni Secretary Gibo Chidoro Okay Parang yung patuloy na pangaras at patuloy na uh, mainit na tension dyan sa West Philippine Sea Ay hindi daw mabuti talaga yan So, well kahit na ho paulit-ulit yung balitang yan at problema, ang, pro ang maganda dito, yung ating gobyerno naninindigan. Yung ating gobyerno ay nagsasalita at hindi ho nagpapabaya sa kailang trabaho. Kasi ang ating namang pamalaan ay hanggang hanggat maaari diplomasya, pakiusap, legal na proseso, ah, hindi pwede ang karasan kasi hindi naman hilig ng Pilipino makipag-away sa ibang mga bansa, especially sa China, na iba talaga ang galaw niyan at hindi naman ho talaga makakabuti sa ekonomiya at seguridad ng Pilipino. Kaya mahalaga yung manindigan lang pero ipairal ang mga batas. At yung pagpuna sa mali at pagsasabing i-correct yung pagkakamali ng kabila, hindi ho masama yan. Parte rin yan ng demokrasya at ng isang bansang may karapatan sa kanyang mamamayan. So, congratulations at good luck pa rin. Salamat kay Sekretary Chudoro dahil ang paninindigan mo ay para sa bansa, para sa bayan.